Ganda yung mga kaspero. Ito na nga ulit tayo. Magdi-day dive tayo ngayon. Nagpe-prepare na kami ng mga gamit. Sana lagay na namin yung spare gun namin dyan sa bag. Tapos meron na kaming yellow. Okay. Tapos andawin na kami papuntang Baybay. So dito kami sa Mount Luho dumaan. Nakikita nyo, paahon kami. Ayan. So sabayan nyo kami guys. Finally, nandito na rin kami sa Baybay. Low tide nga. At saka yung bangka namin nasa taas pa. So bubuhatin pa namin yan. Ito na nga, let's go! Dito na kami sa laot. On the way na, papuntang spot. Ayan. Finally, nandito na kami sa spot. Sana hindi lumakas ngayon. Bali, kompleto kaming lahat ngayon. 8 kaming ngayon sa bangka. Bali, 7 kami mamamana. Ayan si Kuya Dudes. Kasama namin si RG, si Kuya Rex, si Kuya Edwin, si Jobert, si Danny. Ready na oh. Atat na. So, samahan niyo kami. Let's go guys! So, first dive ko. Ito agad na pana. Isang trigger fish o papakol. Ayan. Huli agad siya eh. Pangalawang sisid ko, di ko napansin dito sa likod ko dumaan yung dalawang trevally, so hindi ko sana napana. Sa pangatlong sisid ko, pag drop ko sa ilalim, patunog agad ako yung fish collar ko, and then pinalabo ko yung tubig o pinagpag ko yung buhangin. Kung nakikita nyo, medyo lumabo yung tubig. Malabo naman talaga yung tubig. Tapos di ko na malayan, biglang dumating yung bluefin, dalawa biglang dumaan sa harapan ko, kaya yun, sa pool siya. Medyo malabo, hindi makita sa camera kasi malabo nga yung tubig, pero sa pool siya. Isang bluefin trevally.
Tapos ito naman ay isang midnight snapper. Tatawagin sa amin ay puyo. Ayan, pagpag din yung buhangin para mas ma-attract siya. Bumalik, ayan, sa pool. Ito epic fail talaga. Talagang hinabol ko siya. Pero yung camera ko ay on ko. Hinihintay ko siyang tumunog yung camera para ma-record, pero hindi talaga inabot. Tagal ko siyang hinabol. Ang lapit. Nasasayangan ako kasi baka makawala o makalayo. Kaya tinira ko na. Kaya late na videohan. Ayun yun. Pero gitna yung tama. And then pagka-drop sa ilalim, patunog, fish call, and then pagpagulit ng buhangin. Yan, mabilis kasing magpa-attract ng isda yung pagpag ng buhangin. Kaya pag tapon-tapon ng buhangin dyan, mas madalas kasing kuwan dyan, bluefin. Ayan, dalawa agad dumating sa unahan ko. Yun, sa pool. Ayun, paikot-ikot siya. Bantang buntot yung tama, pero kalagitnaan. So hindi talaga siya makakawala. Bale, ito po yung nahuli ko. Start ako ng pamamana alas 4 ng hapon. Ahon mga 5:30 na.
So, ayan, nahuli ko isang makarel, dalawang bluefin trevally, isang midnight snapper. May maliliit rin, papakol yung unang huli. Ayan guys. Bali, diretso kaming night dive ngayon. So, abangan nyo na lang sa next video.